Nabura ng UN Arbitral Court ang Pilipinas sa inhain nitong kaso laban sa China sa isyu ng maritime dispute o agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ay sa korte, walang basihan ng China para angkinin ang sinasabing 9-dash line sa West Philippine Sea. Ikinasiya naman ito ng pamahalaan mula sa DFA. Kumuha tayo ng update kay Mean Corbera. Mean? Eli, pinaboran nga ng United Nations Arbitral Tribunal ang inihaing kaso ng Pilipinas laban sa China sa isyu ng West Philippine Sea. Una nang nagsampa ng kaso ang Pilipinas dahil sa pagpapalawig at pagtatayo ng mga artificial islands sa South China Sea bukod pa sa ginagawang pagpapatrolya ng kanilang militar kung saan itinataboy ang mga mangingisdang Pinoy. Unanimous ang naging desisyon ng tribunal na nagsasabing walang legal na basihan ang China para angkinin ang resources o anumang maritime entitlement sa South China Sea batay sa 9-dash line. Ang 9-dash line ang itinatakdang boundary na siyang basihan ng 69 na taong claim sa 85% ng South China Sea. Pero sabi ng tribunal, labag sa itinatakda ng United Nations on the Law of the Sea o UNCLOS ang pagpapalawak ng teritoryo ng China. Sa ilalim ng UNCLOS na nilagdaan ng 160 mga bansa, kabilang na ang China, noong 1982 ang mga bansa ay may karapatan sa 12 nautical mile radius sa territorial waters. Sabi rin ng mga judges ng tribunal, nilabag rin ng China ang soberenya ng Pilipinas na magtayo ng mga struktura sa pinagtatalunang isla. Hindi inaisa-isa ng tribunal ang desisyon pero pinanigan ito ang lahat ng 15 inihaing argumento ng Pilipinas. Una rito, binoykot ng China ang pagdinig sa Permanent Court of Arbitration at iginiit na wala raw itong jurisdiction sa kaso. Ayon naman sa Department of Foreign Affairs, nagpapasalamat ang gobyerno sa paborableng desisyon ng UN Tribunal. 12 July 2016 of the award by the Arbitral Tribunal constituted by the Permanent Court of Arbitration under Annex 7 of the 1982 United Nations Convention on the Law of the Seas, or UNCLOS, on the arbitration proceedings initiated by the Philippines with regard to the South China Sea. Our experts are studying the award with the care and thoroughness that this significant arbitral outcome deserves. Nanawagan naman si Foreign Affairs Secretary Perpetuo Yasay sa gobyerno ng China na igalang ang desisyon. Umaapila rin ito sa mga Pilipino na maging kalmado sa anumang magiging tugon sa desisyon ng UN. Naghain anya ng kaso ang bansa, hindi para magain ang China, kundi para magkaroon ng mapayapang resolusyon at pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon. The Philippines reiterates its abiding commitment to efforts of pursuing the peaceful resolution and management of disputes with a view of promoting and enhancing peace and stability in the region. Thank you very much and good day. Ladies and gentlemen, we will not be able to take any questions. Eh, hindi na nga nagbigay ng pagkakataon si Secretary Yasay na marinig pa o matanong pa ng mga kagawad ng media, pero ang desisyon raw ng UN ay masusing pag-aaralan pa ng mga eksperto ng Pilipinas. Yan ang sitwasyon mula dito sa Department of Foreign Affairs. Para sa Eagle News, Mean Corbera, I am 1 with 25. Maraming salamat kay Mean Corbera, live nagulat mula sa DFA.